Ipaabot ko nga sana sa iyo. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, si Bagwis andito. Nasaan na yun? Kauwi lang ni Bagwis mga kasinag. Kinatayan ko kasi ng manok. Ito. Bagwis! Bagwis! 2 araw siyang lumayas na hindi kumain mga kasinag. Tapos ngayon umuwi si Bagwis. Ayan dito. Ay ito. Ito pala. Gano ka naman dyan? Huwag kang kakain ng buhay ng manok. Patay ang kainin mo. O ito. O halika o. O ito. O. Huwag ka nagpabalik-balik dyan o. Banatan mo na to. Sariwang sariwa. Ayan o. O sige. Banat. Opo. Lapit. Sige na. Bagong katay lang yan o. Nagtitilam-tilam ka na nga. Sige na. Opo, halika na. Sige na. At magbubuhat pa ako ng kupra. Ang panahon namin mga kasinag dito, kahapon medyo mainit. Ngayon makulimlim pero hindi umulan. Yung kupra ko mga kasinag, hindi pa naluluto. Hindi pa siya lutong masyado sa hindi pa siya gaano naluto sa pagbilad ko sa araw. May mga hilaw pa. Ngayon hindi ko pa maibilad. Anang wala mang init. Nag-aantay pa ako ng sikat ng araw mga kasinag. Pero wari ko baka hindi na sumikat ang araw nito. Bukas ko na siya ibilad ulit. Isang araw na lang yung mga kasinag maibilad ko. Maghapon lang. Hoy, saan ka pupunta? Halika dito. Wag dyan, may naglilimlim na manok dyan. Ito ang kanain mo. Ito. Ito ang banatan mo. Bagong katay, sariwang sariwa. Ayan yan ang tirahin mo. Tikman mo, may dugo-dugo pa yan. Saan ka ba galing? Ha? Nakipagtagpo ka naman siguro Magwis? Nakipagtagpo ka naman siguro doon sa partner mo. Hindi mo pinapakita sa akin kung nasaan. Pag minsan ipakita mo sa akin yung kinakasama mo ha. Hindi ko magawa timpuhan. Opo. Tikman mo, masarap yan. Masarap yan. Sige, tikman mo. Tikman mo muna. Sige na, tikman mo. Opo. Tikman mo na. Gulating kaman. Opo, tikman mo yan. Sige na. Opo. Tikman mo. Masarap yan. Sige na. Opo. Mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Abangan ko na hindi makapunta dito. Baka lumipad naman kasi mga kasinag yung manok ko dito na nagliliblim. Mabulabong naman ni Bagwis kaya harangan ko dito. Opo. Sige na. Tikman mo yan. Yang 2 hita ng manok. Masarap yan. Nakahuli siguro ito ng daga. Kasi mga kasinag yung paa niya may balahibo ng daga. Ayun Daga siguro ang nadali niyan.
Dalawang araw kasi yan mga kasinag na hindi umuwi dito si Bagwis. Siguro nakapag-hunting niya ng daga. Kasi yung paa niya may mga balahibo ng daga. Opo. Yun na. Tikman mo yan. Masarap yan. Opo. Sige na. Opo. Nilaglag mo. Opo. Kunin mo, hinulog mo baga. Hinulog mo. Ano, sariwa ano, natikman mo? Opo. Sige lang. Hinulog mo na parehas. Opo. Opo, sige lang, kain lang. Binanata na. Very good talagang Bagwis na ito. Sige na, kain lang. Opo. Kain.
Tirahin man, tirahin yan. Alam kong gutom ka. Opo. Sige lang. Kain ka lang dyan.
Kain ka lang dyan, kain lang. Liman! Iabot ko kasama sa iyo. Gutom talaga mga kasinag. Iabot ko sana sa kanya yung isa, yung nandun oh, sa kabila. Ayaw ipakuha ni Bagwis. Galit siya. Sige na, hindi ko na kukunin. Ano po? Sige na, kumain dyan. Makakain mo, pwede ka nang umalis ulit. Sige lang. Opo, kaya mo lang yan. Sige lang. Yun na.
Mga kasinag, update ko lang ulit kay mamaya ha. Iwan mo natin si Bagwis para makapag-focus na may sa kinakain niya at hindi ko na may istorbo. Update ko lang kay mamaya mga kasinag. Iwanan mo natin yan dyan.